guys, hello again, we're back. If you're new to my channel, welcome guys. Bakit ngayon lang kayo? If you like me, you're in the right channel, so please subscribe. If you're not new to my channel, welcome back guys. Today we are watching the 11th episode of Boys in Love. But before anything else, guys, please follow at Luinio Boutique on Instagram, Facebook, Shopee, TikTok, Luinio-Boutique on Lazada, and at Luinio Lux on Instagram and on TikTok. I am wearing our Hall of Famer na siguro to, guys, as a bestseller every single time na i-restock namin tong color na to. Nasa-sold out siya. This is our emerald color. Let me know if you guys want us to bring this back. Kung hindi nyo pa na-avail. Ang ganda na kasi, very versatile. Tapos, parang ang rich nung kulay, parang pang mayaman, ganyan. So, this is our emerald color. We also have this in our pillowcases. So, kung gusto nyo ng ganun, let us know. Mag-comment kayo sa Luinio Boutique. As for Luinio Lux, meron kami bagong drop. Hopefully, by the time na i-upload namin itong particular video na to, sold na ang bago nating drops for Luinio Lux. Ganun kabilis, guys. Kaya kung ako sa inyo, mag-abang-abang kayo sa Luinio Lux. Tapos kung meron kayong gustong gadgets, minsan damit, minsan shoes, minsan furniture, kung ano-ano, lahat ng mga luho nandyan sa Luinio Lux. So, abangan nyo lang yung mga drops dyan. Tapos mag-PM kayo agad if you're interested. Thank you. Okay, pasensya na guys na kung medyo bumubulong kami, hindi masyado malakas yung boses natin kasi mag-aalas 12 na po, natutulog na po yung mga kasama namin sa kabilang kwarto. Ayaw naman namin silang mabulabog, maaga pa sila tomorrow. Ilalaban lang natin ang pagsushoot na tong Boys in Love. And I would just like to remind everybody again na since this is the second to the last episode, we will be putting the full reaction, our full reaction for this and episode 12 on our members only channel. So mag-member na kayo guys para mapanood nyo ng buo ang aming reaction for Boys in Love. Okay, recap of episode 11 of Boys in Love. I like this episode. Sabi ko ang ganda ng mga topics na tinackle nila. Una is yung... Ano naman yung ano ko? Go. Kukunin na lang yung kanyang retainers. Tuloy-tuloy na natin to. Una is yung pagsiselos ni Kim sa ex ni Mon. Well, not technically the ex, pero yung thought lang na nagkaroon siya ng ex-girlfriend. Parang medyo na-rattle si Kim, which is understandable. Sabi ko nga, gano'n naman talaga, diba? Minsan, i-compare mo yung sarili mo dun sa naging ex ng jowa mo. Tapos iisipin mo na, oh my gosh, jowa mo yan. Paano mo yung naging jowa? O kaya, hala, sobrang gwapo or sobrang ganda niyan. Bakit ako ngayon jowa mo? Something like that. That happens to all of us. So, relate. Very relatable. Wait. Tapos, the other issue that I liked is ito namang storyline ni Kit at saka ni Shane. Kasi nga si Shane is kind of indecisive kung ano yung gusto niyang maging course sa college, which again is very, very normal. And yun nga, sinabi namin kung may nanonood dyan na is also at that stage of their life, it's okay. Ikalma nyo yung sarili nyo, you will find what you want soon enough. Kahit pa siya hindi yung tipong 100% ito na yung gusto ko, pero somehow, yung may enjoy nyo yung college life nyo, yung course nyo, and yung work nyo after, you will be able to find that. Do not worry, do not pressure yourself, huwag nyong madaliin. And if nakapag-decide na kayo, trabahuhin nyo rin, di ba? Parang ipasa nyo naman. Yun naman yung importante. Kahit ano pa yung course mo, as long as maipasa mo siya, if you want to shift after, like kung makakuha kayo ng work na hindi naman related sa course nyo, that's also okay. Oh. As long as natapos nyo yung college. So, yun yung naging issue ni Shane at saka ni Kit. Tapos yung dulo nga nito, di ba, nag-meet sila dun sa bridge, tapos parang umiiyak si Shane kay Kit. Na sinabi ko naman, guys, na ang ano ko lang, I was calling out how their relationship is running. Kasi parang lagi na lang itong si Kit yung bigay ng bigay kay Shane. Laging siya yung nag-a-adjust. Laging siya yung may ginagawa for Shane. Tapos itong si Shane, very dismissive siya of Kit. Na kapag naman itong si Kit yung parang kailangan lang na konti attention siya, parang ano nangyayari? Bakit nagbabago ka? Like yung with the stage, yung sa cheerleading stage, parang siya, ano nangyayari? Bakit ngayon ko lang siya nakitang ganito ka involved or ganito ka serious sa isang bagay? Si ano pa yung nag-remind sa kanya, si Kim pa yung nagsabi na ganyan talaga, supportahan na lang yung jowa mo sa mga gusto niya mangyayari. So, yun lang, parang it's a one-way relationship na puro si Kit
yung nagbibigay kay Shane. Eh, siguro nga dahil hindi maarte ng maayos nitong si Mick Matas yung kanyang mga dapat i-arte. Kaya yun yung nafe-feel natin. Pero yung relationship is like that. I don't know what's going to happen in this episode kasi nga sabi natin para per episode may mga bagong ganap. And this is supposedly the cursed episode. So, dapat meron ditong naghihiwalay, merong nawawala, merong mamamatay, ganyan. So, tingnan natin kung ano mangyayari. We are excited, semi-excited for this episode. Kaya wag na natin patagalin ito, guys. Let's go. Guys, may bagong series ang Jimmy C. Kailangan natin mapanood. Jimmy Series เมื่อวันจบการศึกษาใกล้เข้ามาผมก็มีแต่ความรู้สึกกังวลไม่ได้กังวลแค่เรื่องการหาที่เรียนต่อ Alam nyo, mas maganda rin sana siguro to, story-wise kung magkakaroon sila ng issue as a friend ไม่ใช่ group. เส้นชัยของชีวิตวัยรุ่น No? แต่เป็นเพียง Hindi จุด po เริ่มต้น magwawatak-watak sila for some reason or itong isa ถ้าจะ na บอก to ได้ล่ะว่าอนา discovered คตจะเป็นยัง another ไง friend group, yung mga ganyan. เราจะสอบติดไหม Or may isang nabubuli, yung mga ganun. แล้วชีวิตของเราหลังจากนี้ล่ะจะยากขึ้นกว่าเดิมไหมแต่ก็นั่นแหละในช่วงเวลาที่เปรียบได้กับรอยต่อของชีวิตมัธยมกับอนาคตที่เลือนลางนี้เรามีทางเลือกอยู่2ทางนั่นก็คือกังวลกับอนาคตที่ยังไม่เกิดขึ้นหรือจะมีความสุขอยู่กับปัจจุบันผมเลือกอย่างหลังผมเลือกที่จะมีความสุขกับช่วงเวลาสุดท้ายของการเป็นเด็กม.ปลายให้มากที่สุดเพื่อที่วันหนึ่งผมจะมองย้อนกลับมาผมจะได้ไม่รู้สึกเสียดายมันและนี่คือสิ่งเดียวที่เราทำได้ Sino คือ nagsasalita? การมี Ito ความ si สุขกับปัจจุบัน Ter. เพื่อที่เราจะได้มีความหวัง Madali talaga nila ang haba ng kuko. Ng Coco, oo. Sa Thailand nga eh. นี่มึงเขียนเองเลยเหรอวะ เปล่าอ่ะมีคนส่งมาให้ตีพิมพ์ในหนังสือรุ่นอ่ะ กูก็นึกว่ามึงเขียนเอง มึงอ่านซะขนาดเนี้ย เอ้ากูอ่านเพราะกูชอบไม่ได้หรอ แหมจำเท่เลยนะจำเท่เลยนะเมื่อกี้ Itsura ni, ano, lagi nakaganyan. No, nakaganon. Eh, ito. Hindi ka pa rin decided anong gusto mong mangyari sa buhay. อ้าวกลับมาแล้วเหรอครับ พาเด็กไปแข่งวิชาการเป็นไงบ้างชนะไหม ชนะสิ ตอนแรกผมก็กังวลนะว่าพอไม่มีเชนจะชนะหรือเปล่า แต่สุดท้ายแล้วเราก็ชนะ แสดงว่าไม่ใช่เด็กหรอกที่เก่ง Parang we're starting a new, แต่ ano เป็น nga, ผม no? ที่ A เก่ new ง story. อ๋อ Ito wine. ผมซื้อไว้นะครับกะว่าคุณพาเด็กไปแข่ง Ah, yun pala ยังไง yung ก็ชนะกลับ ano, มา ang after credit scene natin was between these two na nag-house hunting na sila. โอ้ They live together. Yeah. เรื่องเล็กน้อยเอง ถึงจะเรื่องเล็กน้อยเนี่ยแต่เราก็ทำให้พิเศษได้นะครับ Ching ching. แล้วนี่เราจะดื่ม Itong dalawa rin, hindi ko ma-feel yung romantic. Hindi kasi Chemistry. sila ano ผม eh. ซื้อ Sila เอาไว้ bagay. กะว่า Oo. จะไปดื่มกัน Kaya ที่ห้อง nga, นะ dapat nga kasi yung Walang click. ang kapartner nito ni Papang yung nasa ano eh. Si Mamang. May love mix. เอ่อ May love mix up. เมื่อเย็นผอท่านมาหาคุณด้วยนะครับ ฮะ ฮะ พอมาหาผมทำไมอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับบอกแค่ว่าพรุ่งเนี้ยให้คุณพบเขาด้วย ผมทำอะไรผิดหรือเปล่าแล้ว ผมจะโดนไล่ออกไหมอ่ะบ้า Si เหรอ OA na naman. คุณคิดอะไรแบบนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมสมัครงานใหม่เลยดีกว่า เขาไม่เคยเรียกผมเลยนะ OA O mo, ikaw sir. ba? Mas OA ka sa akin. ยินดีด้วยนะเกลเนี่ยพ่ออะทำสุดฝีมือเลยนะ Sorry, kompleto na ค่ะ naman sila พ่อ sa pagkainan. เกลกลับบ้านที่ไรนะ Andito ka na naman? ทุกที Di ba siya mamansya แค่นี้ก็ ka? ผอมจะแย่แล้วลูก Ang hirap ng Git. ano, no? Ang hirap maging artista. เห็นแกบอกว่าแก Kasi เรียน malamang แอนิเม ito ชั่น guys, itong ไม่คิด eksena จริง na จัง to แล้วใช่ปะเนี่ย was shot at the same time as the first tama, one. yeah. Pero para i-shift mo yung attention mo na, oh, nangyari na tong lahat na to dapat nandito na ako sa mindset na to. Ang hirap อาร์ตคอลเลจที่อเมริกาน่ะเหรอ Ganyan kasi itsura niya oh. Yung Bakit parang- kaya? พี่เกล Ganyan บอก lang ว่าเขา talaga ไม่ยาก itsura. May gut ไปเรียน feeling เอาพื้น kapag ฐาน artist หน่อย ako, ganyan din ako. Ay, so hindi ako mag-artist. Bash lang ako. Hindi ka naman talaga ก็เดี๋ยวให้หาทางส mag-artista. มัครเข้ามหาลัยต่ออีกที Gago, ang daming kumukuha sa akin nung araw ah. Noong araw, Seiko Films, ganyan. ก็ดีเลยดิ ถ้ามึงอยากเรียนจริงๆ ไปอยู่ที่นู่นก็น่าจะหาโอกาสได้ดีกว่าเรียนที่นี่ป่ะ Diba? Ito, support lang siya talaga. Ay, hindi pala. มึงว่ากูควรลองสมัครดูไหม Ah, pero yeah, it's still like a form of support, no? Ayaw mo. ควรดิทำไมจะไม่ควรล่ะ Yung maganda yung episode nyo last time, maganda yung mga issues nyo dun. Makaibalik nyo na naman sa kababawan. Ang ganda rin ng material so far, na may choice siya to go abroad. So, anong gagawin ng isa? Pero yun, nag-i-issue na rin nila yun before, di ba? With the dad. Yeah. Ano to? Na kinukuha siya supposedly. Yung parang career fair.
Wala ba kayong ganyan? โอ้ยเพื่อนไม่อยากเชื่อเลยนะว่ามหาลัยนี้เนี่ยนอกจากจะเป็นที่ที่เด็กส่วนใหญ่จะมาเรียนแล้ว ก็ยังมีโรงอาหารที่มีอาหารอร่อยใหม่ด้วย ก็จะมีไก่ทอดที่คณะนิติ แล้วก็มีน้ำผลไม้ปั่นที่คณะนิเทศ แล้วก็มีซูชิที่คณะแพทย์ แล้วตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเรากำลังจะไปลองกินยำลูกชิ้นที่คณะอักษร Siguro magulang nito ni Chokun, dentista. Pakaganda ng ngipin. So, ang ganda ng ngiti. Ayoko lang siya sa Instagram, guys. Kasi feeling niya pogi. I mean, pogi naman siya. Pero feeling niya kasi mas pogi siya kapag hindi siya nakangiti. ชิม Eh, mas gwapo siya pag เรามาที่ nakangiti. นี่เพื่อที่จะดูคณะที่เราจะเข้าเรียนไม่ใช่หรอ ก็เดินดูอยู่ไง เดินไปเดินไป Yan, yun. ก็จะเปรียบเทียบได้ว่า Isa Instagram daw pinakita ko Hindi sa'yo. pa mature. Yung lagi siya แต่ nakagawa. นั่นก็เป็นเรื่องสำคัญไม่ใช่หรอ เราจะเรียนอย่างมีความสุขได้ไง ถ้าเกิดว่าคณะที่เราเลือกโรงอาหารไม่อร่อยอ่ะ จริงปะเฮ้ย นั่นมันรถลุงขายผลไม้ในตำนานนี่นะ Legendary fruit uncle. Ano ba to? This is a different school. Ito yung gusto niya pasukan. Ganun ba? Akala ko ito sa fair. Yung tipong Job fair nga. parang นี่ ganun. เป็นผลงานของพี่ทำไว้ตอนปี 2 เป็นแบบช่วงกำลังทดลองค่ะ Akala ko laking mirror pala yun. Ay, ano ba? Diba? Asan yung mirror? Eh, hindi ko alam eh. Right in the middle? Pero paano natin nakikita yung reflection nila? Ang galing. อะไรอ่ะ True. Ang gwapo na itong batang. เปล่า Kaya nga nasasayangan ako sa kanya. Kaya Bakit si Hindi ko feelให้มึง Nick Metas yung partner niya? แล้วตัวกูตอนเนี้ยย้อนกลับไปบอกตัวกูตอนนั้นว่า อีกไม่ถึงปีมึงจะกลายเป็นคนที่มีเป้าหมายชีวิตชัดเจนกว่ากู Hindi pa kasi marunong magsalita Hindi yung may mata niya ako siya. eh. Siya- Yeah, yun nga. Eh, pero sabi mo nga, hindi ka dapat Naku, pa i-lead. hendha lang Kung na hindi ka wala. pa, Kung lang yun ay long kung hindi ka lang. pa ganun. ดูแอนิเมชันดีๆเรื่องหนึ่งแล้วก็เห็นชื่อของมึงใน So, mababash at mababash siya talaga na dahil lang siya kapatid siya ni Wayne. Yeah. Hindi, yun talaga yung magiging มันหมายถึง kulay nun. เรานั่งดูข้างกันใช่ปะ Ito na namang si Kit ang iintindi sa kanya. Asan yung mirror? Hinahanap ko yung จ mirror. ริงๆที่นี่ก็น่าเรียนเหมือนกันนะกูจะเรียนที่นี่แหละ Ano sabi niya? Deal. I think I'll study here. Yeah. มึงจะเรียนที่นี่เหรอทำไมวะ Ayun yung หรือ magkasama ว่ามึงคิด sila. ว่ากูจะสอบไม่ติด Ewan, hindi ko rin alam ang iniisip nito isa. Nung biranggit na magkasama May sila, nanay. nalungkot siya. ปีนี้กูจะตั้งใจติว ถ้ากูสอบปี Kaya นี้ yung ไม่ติด sinasabi niya na dyan na siya mag-aaral, Hindi na, nalungkot wala pa ka rin kasama. siya. Or baka naman masaya talaga yung expression na yun. Ah, pero parehas lang siya. มันก็ควรลองยื่นใบสมัครอาร์ตคอลเลจที่พี่เกลแนะนำมึงก่อนนะ Tira mo, may issue na naman siya. Tapos ito na namang si Kit yung nag-a-adjust. In fairness, unpredictable talaga yung isip mo, no? Pati expression mo, di namin alam kung masaya ka, kung malungkot ka. Kung galit ka, kung gulat ka, kung takot ka. Pare-parehas. Grabe yung ano. มึงอยากจะเข้าสาขาไหนวะ กูจะไปรู้ไหมล่ะ เอ้า ก็มึงพูดว่ามึงอยากเข้านิเทศ แต่มึงไม่รู้เลยนะมึงอยากเข้าสาขาไหน จริงๆ คือมึงไม่รู้ใช่ไหมว่านิเทศเขาเรียนอะไรกันบ้างเนี่ย มึงไม่ต้องยุ่งกับกูได้ปะมึงกับคณะวิทย์กีฬาของมึงโน่น Ito gusto ko talaga itong umarte, si Paul. I know. กูไม่อยากเข้าวิทย์กีฬาแล้วอะ Lahat talaga ng ทำไม Paul magaling. แล้วมึงอยากจะเข้านิเท Tsaka ศ yung เหรอ pag-deliver niya ng line. คณะนี้พ่อมึงก่อตั้งเหรอ มึงถึงที่ห้ามคนอื่นไม่ให้เข้าเนี่ย กูไม่ได้ห้ามคนอื่น กูห้ามมึงเว้ย กูก็อยากเรียนของกูก่อนทำไมมึงต้องทำอะไรตามกูด้วยวะ กูไม่ได้ตามมึง อาจารย์เนี่ยมึงตามแล้ว กูจะเข้าไปดูงานข้างใน มึงอยู่นิ่งๆกูเห็นแล้ว มึงรอให้กูเดินเข้าไปก่อนดิ โอเคเปล่า Parang inaano niya na huwag siya dyan pumasok. Kasi gusto niya dyan โคตร pumasok. ไร้สาระสวัสดีครับน้องยินดีต้อนรับเข้าสู่สาขาประชาสัมพันธ์หรือว่า PR ของเรานั่นเองนะครับน้องจะได้เรียนรู้หลาย ๆ อย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหลักการการคิดวิเคราะห์วางแผนการประชาสัมพันธ์ Ito ang pwedeng mag-artista. Kasi magaling umarte. Oo, mag-acting ka, theater arts ka, ganyan. สูงมากไม่ว่าจะรัฐหรือเอกชนนั่นเองนะครับ ม้าเหลืองนะ Ah, photography ang gusto. Filmmaking. Photography. Ay, magaling naman siya. Ayan, pwede ka rin siya. Nako-confused na rin ba siya? Ganyan Tignan mo sila, di ba? Ganyan pala ang ano, no? Yung mga school, ano? Meron, may ganyan. Dito sa atin wala namang ganyan. Meron. สวัสดีค่ะก็ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่สตูดิโอถ่ายทอด Kayo lang, kami wala. มีใครสนใจอยากจะเป็นพิธีกรไหมมีไหมเอ่ยมาลองเป็นพิ Yung ธีก iba ร school din meron, lalo na kapag yung ano na, alam nilang parang enrollment na for the และทีนี้ senior. เราอาจจะสงสัยว่าแล้วเราจะต้องลงพวกไหนล่ะ Sasabihin ko pa lang yun, yung mga konting eksena lang ni Paul na wala siyang ginagawa. Pero may expression yung face. Parang tayo, ano ba siya? Nako-confuse? Or what?
kaya ko yan. Editing, feeling editing. น้องโทษทีนะน้องอยากเรียนฟิล์มใช่ป่ะน้องอยากเห็นกองถ่ายหนังสั้นของพี่ป่ะงั้นน้องช่วยเป็นเอ็กซ์ตร้าวิชากำกับของพี่หน่อยดิพอดีคนที่พี่นัดไว้มันเบี้ยวเอางี้ถ้าน้องเรียนที่นี่นะน้องอยากให้พี่ช่วยอะไรพี่ช่วยหมดเลยโอเคนะหล่อๆมึงหล่อๆตาหวานซึ้งหลงเสน่ห์นะมาได้นะมามึงเนี่ยถ่ายตาให้มึงได้แล้วหน้าแม่งมึนๆแบบที่มึงอยากได้ถ่ายซะเดี๋ยวใส่หมดโทษทีวะกูจริงๆไม่ตัดบทนั้นกูเล่นเองไปแล้วกู just looking ฝากน้องด้วยนะคนที่กูรีบเอาไอ้นี่กูวิสาวิ่งหามาจำใช้ที่บางไม่ใช่ในนี้งั้นเดี๋ยวพี่ไม่กดละตากล้องต้องปิดนะปิดแล้วนะแอคชั่นมันกันตรงนี้เป็นเรื่องอะไรมันขึ้นมาค่อยๆเข้าหน้าเข้าใกล้กันรูปผมคัดทะเลเข้าเลยทะเลด้วยทะเลอยู่ไหนวะโทษมาตีน5ครับ Tarin mga equipment natin for college students อยากลองตีสเลดอ่ะมากล้องเข้าแคบเลยมา Maybe this time ที่ว่าซาร์เฮโรนิโมyun 8 คัน 1 เพลง 3ถอยไปอยู่หลังน้องเลขซีนเก็บเลขซีนเลยลูกทีแรกพี่3ซีน13 คัน 1 เพลง 2ไปซีน15 คัน 1 เพลง 1ซีน16 คัน 1 เพลง 1 You know what that's for ba? Kasi nga diba pinag-usapan natin yung kanina, halimbawa yung dinner, yung lunch. Yeah. Para alam nila kung isang eksena ilalagay. Ayaw mo mag-direct ng movie? Gusto ko nga mag-film kasi. Siya hindi niya alam yung gusto niya. Ano yun? Are we supposed to know who they are? เอาล่ะครูแทนมาถึงแล้วงั้นเราเริ่มกันเลยก็แล้วกันนะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าครับ Center of attention ผมสาบานด้วยเกียรติของครูคณิตศาสตร์เลยนะครับว่าช่วงนี้ผมไม่ได้ทำอะไรผิดเลยครับคือผมแค่อยากจะเรียกครูแทนมาเพื่อจะมาถามว่าครูจะเลี้ยงอะไรผมดีนะครับYan yung Dean na sinasabi ko sa'yo. Hindi si Mother. อะไรนะครับ Si promoted? ก็เลี้ยงฉลองเลื่อนตำแหน่ง he got promoted. จะเลี้ยงอะไรผมดีกินพิซซ่าดีหรือว่าจะกินหมูกระทะดี Does everyone need to know about it? เลี้ยงฉลองเลื่อนตำแหน่งคือยังไงนะครับจริงจังหน่อยเถอะค่ะท่านผอ.โอเคครับคืออย่างที่ครูแทนทราบว่าครูกำธรหัวหน้าภาคคณิตของเราเนี่ยนะครับเขาจะย้ายไปอยู่โรงเรียนใหม่ He's going to be the head of the math department หมายความว่าไงครับก็หมายความว่าถึงเวลาแล้วที่ครูแทนจะย้ายออกจากห้องพัสดุแล้วไงยินดีด้วยนะคะกับโต๊ะทำงานใหม่ในห้องพักบทคณิตศาสตร์Iiwan na niya yung jowa niya doon. จริงเหรอครับเหมือนฝันเลยอ่ะผมรอตั้ง2 ปีครึ่งแล้วอ่ะngiti-ngiti hanggang gilagi จะต้องรอliterally อะไรว่าแต่ใครจะเป็นหัวหน้าครูหมวดคณิตศาสตร์คนใหม่แทนล่ะครับนี่เธอฟังที่ผอ.พูดไม่เข้าใจเหรอครูแทนโต๊ะทำงานใหม่ที่ครูแทนต้องไปนั่งอ่ะก็คือโต๊ะหัวหน้าครูหมวดคณิตศาสตร์ไงฮะ Congratulations ครูแทน Tinatapat lang pala yun. Tapos puputok na siya. Ang slow. ทุกคนครับ Paano ito naging math teacher? ผมอยากรู้ว่าทำไมผมถึงได้เป็นหัวหน้าครูหมวดคณิตศาสตร์นะครับคือผมยังเด็กอยู่ครับคือตายแล้วคือไม่ได้เขียนสคริปต์เอาไว้ด้วยสิก็คือท่านผอ.เห็นว่าครูแทนน่ะเป็นคนที่มีความสามารถที่สำคัญน่ะเป็นคนรุ่นใหม่ด้วยการที่เราได้คนรุ่นใหม่มีความสามารถมาเป็นผู้บริหารก็จะทำให้โรงเรียนของเราเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นไงแล้วก็จะเป็นกระแสบวกในการ PR ด้วยเราเขียนลงไปในแฟนเพจดีไหมว่าเป็นครูหัวหน้าหมวดที่อายุน้อยที่สุด Tsaka wala na may ibang teacher kayo lang gugulat ka paแต่nakamilti siya ผมขอบคุณผอ.จริงๆนะครับที่พิจารณาเลื่อนขั้นให้ผมเป็นหัวหน้าหมวดครูคณิตศาสตร์แต่ผมมีความสุขกับการที่ได้เป็นครูธรรมดายังไม่อยากเลื่อนขั้นหรอกครับTarin, siya lang yung ipopromote na ayaw ma-promote. Why? ถ้าครูยืนยันตามนั้นนะ Or siguro because iiwan niya siya sa storage room. แล้วผมยังได้โต๊ะที่ห้องคณิตศาสตร์อยู่หรือเปล่าครับ
So hindi yun. It's not about that. Okay guys, that's it. Not the episode 11 I was expecting. They tried, but they failed, in my opinion. Sayang! Ang dami kasing pwedeng gawin na story kung ang goal nila is magpaiyak. Kaya eh. Like with friends separating, going their own ways. Diba? Parang we've all experienced that. And if they took that route na yung legit na maghihiwa-hiwalay sila, tapos by episode 12, hindi natin alam kung magkakabalikan sila. Kung ganun yung storytelling sana, or yung storyline, baka pa, diba? Eh dito parang pinilit nila na each couple may problema. Tapos, again, ang pinaka-normal dito is si Per at saka si Tar. Yeah. Sila yung pinaka-stable. Itong si Kim at saka si Mon, napaka-OA, napaka-toxic po, sa totoo lang. Wala atang episode na hindi sila nag-away about small stuff. Tapos ito namang kay Shane at saka kay Kit, parang, well, a little bit better. A little bit better kasi parang this time, naging support si Shane. Although yun nga, parang, how do I say it ba? Kung i-compare natin yung mga ginawa ni Kit kay Shane, parang kulang na kulang pa yung pag-support lang. Diba? Parang he has to do more para lang maging balance yung relationship. Hindi yung tipong si Kit yung nagbibigay or yung sumusupport kay Shane or yung nag-a-adjust for Shane, ganyan. Tapos dito naman sa teacher, ayun nga, medyo nag-gets ko rin. Pero again, they could have done something else with their story na mas mabigat, mas malalim, mas importante, in my opinion. Although may lesson naman na makukuha when you think about it, kung surface level at surface level lang din. Kasi parang they're trying to give this to the way the story is told, the way the plots are told. Parang pambata eh, kasi very basic, very surface level. Pero, bakit I have a point. I forgot my point. Nakalimutan ko yung sinasabi ko. Anyway. Siguro I'm trying to overanalyze everything. Nasayangan lang ako kasi may potential sana for it to be like an epic episode 11. Sayang. Anyway, what do you expect? Yun nga, ang sinasabi ko kanina pala na, yun nga, they're trying to cater this to kids siguro, yung mga surface level problems lang, ganyan. Kaya ayaw nilang laliman. Pero, sayang kasi, may possibility siya na maging maganda. Yun, with the professors, diba, they could have done another storyline. They could have siguro made it na parang perfect storyline for the teachers that would involve the students. Yun din sana rin itong professors, yung story nila, may connection pa rin dun sa students. Kasi parang each couple, pwede mong i-pick apart. Tapos wala namang, kumbaga hindi sila intertwined. Yung stories nila hindi intertwined. Na para kang nanonood ng 5 or 4 na stories na hiwa-hiwalay. Na you can put them in different shows and you wouldn't know the difference. Hindi mo masasabi na, ay, yan yung nangyari sa ano, di ba? Sa ano yan? Sa Boys in Love yan? Ganyan. Gets na ba yung sinasabi ko? Hindi, kasi alas 12 na eh. So yun lang. Again guys, I would just like to remind everybody, baka hindi nyo kami nagigets and nabitin kayo sa napanood nyo, baka you're watching this sa free channel. All you have to do is join our members only channel to watch the full reaction video for episode 11 and also for episode 12. Kung gusto nyo panoorin ng buo, mag-join na kayo sa aming members only channel. But for now guys, that's it. Thank you so much for watching. If you like this video, please give it a thumbs up, comment down below, share this with your friends. Please subscribe to my channel, hit the bell button so you'll be updated every time I have a new upload. Do whatever you have to do guys. Thank you for watching. Bye, Shop Luino and Luino Lux everybody. Good night.